out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. Kagwapo. Lagi. Good morning. Ulos. Hey guys, what's up? Today is December 11. I'm currently in Cebu. And right now, yung agenda ko lang is magpapaayos ako ng phone ko ito. Kasi ayaw na mapindot ng ibang parts sa screen. Ayan, naglolo ko na siya guys. Ayan, hindi na siya maklik. Or basta parang naglolo ko siya. So, ayan o. Sumasayo-sayo na siya kahit hindi ko siya pinipindot. And I'm currently using this phone. Pinaborrow to ni Rofi sa akin. So ngayon, magpapaayos ako dun sa may puwente. And then after that, magre-recording kami ng new single ko with Sir Jude. So, very exciting. And with me today is my best friend, si Marlon. Ayan. O diba? Ang guwapo. Char. Single yan, Char. And currently, we are in Easter Cafe. Malapit na sa bahay namin. Magbe-breakfast na kami before we head to the cell shop kung saan namin ipapaayos yung aking cellphone. And shoutout sa iPhone Fix Gadget Repair kasi binigyan nila ako ng discount para ipaayos yung aking LCD or palitan yung aking LCD ng aking phone. And I will be heading there after our breakfast. Gadget repair. Maing buntag. Good morning. Hi, Kuya. Oh, mga gwapo lang mga technician dito, Char. Kuya John Anthony. Anthony? Anthony. Anthony. Pero akong real name, kung ang ganda ko nyo na pero. Kuhan Kuya ang screen bitaw kay dili siya awa diri dapitaw di na ko siya matuplok, and then diri sad sa nga side dili na ko siya may mga side sa screens ba nga dili bitaw na ko siya mapislit, Pero dili tibok like nare portions pero diri makuan dyan ako siya. So mo to, much better na original ang ibutang since Nakita po na ko Kuya ba difference since gilisan siya ang front cam na ko dili na siya mao ang quality. lahi na. Actually, wala mo usap yung front cam ang sa quality lang sa pagkuhan sa picture ba mo ron ang result ng gihatag sa LCD ba. Hindi na siya nga kuhan ka crispy ang iyang tune sa iyang ang tone I mean. So if mailisan na original mo uli anali. So karon man matong mo on ato sa himuot sa border. Okay. Guys, yung name pala ng shop nila is Fix Gadget Repair. Kasi yung pangalan ng sa page nila iba parang iPhone. Kaya yun yung sinabi ko kanina. But ito yung name ng kanilang shop. Fix Gadget Repair. So, they specialize on iPhones, iPad, Android, cellphone, MacBook, laptop. So, lahat ng mga problema ng mga gadgets ninyo, they can fix it in no time. Hello, friend. Oh.
So, ito yung parang original and then ito yung pinalitan ko sa Green Hills na 6K. So, sabi nila hindi daw siya bago. Ano siya, parang gamit na. Kaya siguro hindi na siya nag-last. Nabudol tayo, guys. So, itong i-ano lang. First is rear camera. Okay. Front. Yay! My phone is okay na. It's perfectly working. Thank you, Fix Gadget! 1, 2, 3. Ako sa Coffee Vincent, guys, and we're siya overwhelmed. Ano yung name mo? Ano yung name mo? Aya? Si Aya. Mo, ginayin mo na gini-identity akong tatlo. This one, guys, ba? Kani. Okay. Thank you. Hey guys, so andito na kami sa room 11. Yeah, so I'm here with Alan Garcia and John Echevarria. Say hi, guys. Hello po! Hello, guys! Wow! So, ayan, ako una magre-record ng new song, tas si Alan. So, abangan niyo yan, guys. Yung title ng song pala is Murag Uyab. Tas kay Alan is Char Char. Char-chat? Char-chat? Very relatable to, guys. Abangan nyo yan. Lalo-lalo ng mga Bisaya, no? Yeah! Oh, yung pakantahan ka. Ano yan? Bakit kasi kakantaan na doon? Oo. Dala si Sir Jude, guys. Cute guys, si Sir Jude. Hey guys, so I'm done recording. It was fun. Yeah. And may ganun sa'yo, sino namin na human.